7 ng umaga ay pumila na ang 12 anyos na si Martin kasama ang kanyang ina sa health center ng Barangay Poblasyon Malasiki upang magpatuli. Nabawasan ang kanyang kaba nang makita ang kanyang kaklasing si Prince na kagaya niyang sasailalim rin sa operasyon. May bibigyan naman po silang gamot kaya po gagaling din po kaagad. Lalabanan. Lalabanan kahit masakit. Pero gagaling naman din. Ang aktibidad ay pinamagatang Magpatuli para Pogi na may layuning matulungan ang mga batang lalaki ng barangay na makapagpatuli ng ligtas at walang bayad bago ang nalalapit na pasukan. Binuksan na rin nila ito sa iba pang barangay na hindi na bahagi ng allotted cluster, kung kaya't umabot sa mahigit 100 batang lalaki ang pumila upang magpatuli. 7 years old ang pinakabata at 14 years old naman ang pinakamatanda. Siyempre ang makatulong sa mga magulang na dapat libre para makatipid yung mga magulang. May oras pa naman, so isang pasukan may 16 ata o ano, June pwede pa naman. Gagaling na yung mga bata. Katuwang din ng Rural Health Unit na nagtala ng 20 health officers ang nagtulungan upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng operasyon. Taon-taon namin ginagawa para makatulong tayo sa mga magulang. Alam naman natin ang hirap ng buhay ngayon. Kung ang isang bata, ganun ng presyo, hindi natin gagawin to. Kung dalawa pa ang anak natin. Labis ang pasasalamat ni Nanay Marilu dahil sa libreng serbisyong ito ay nakatipid sila sa gastusin. Pagsalamat po kami kasi hindi po yung mga lahat na nagpatuloy hindi po magbabayad. Yung ibang wala po sa libre na lang po minsan umaasa. Tapos yung pasalamat din po ako sa nag-ano po ng tuli libre. Inaasahan na ang programa na ito ay magpapatuloy taon-taon bilang bahagi ng advokasya para sa mas malusog at nagkakaisang komunidad. Josh Min Castaño, Balitang Solid North,